What's up guys? And it's me, your boy Eds, and welcome to another episode of streetcredph. So ito na po yung pang-9th na unboxing or shirt reveal episode natin. So again, gusto ko lang magpasalamat sa mga sumusuporta sa akin simula nung umpisa. Hindi po ito magiging posible kung wala kayo. So anyway, maraming salamat pala dun sa mga nanood nung live stream ko sa Facebook last Sunday. And congratulations ulit kay Cruzlight for winning the shirt. So, gaya na sinabi ko sa inyo, no? Mang-i-unbox natin ngayon yung Cruzlight. Ito po yung isa sa mga pinaka-requested brands aside from DBTK and Gnarly. So, maya-maya lang papakita ko sa inyo yung mga designs ng shirts na nabili ko. So, just to give you an idea, no? Dati ko pa nakikita tong Cruzlight. Hindi ko lang siya mabili-bili kasi kung mapapansin nyo naman or kung may idea kayo about Cruzlight, isa to sa mga pinaka, paano ko ba i-describe? Siguro mapusok na style ng clothing. Bakit ko nasabing mapusok? So yung mga designs niya kasi is actually, some people may find it offensive, some people may find it too dark or too gory or too metal, kumbaga. But of course, if you're artistic enough, you'll just see it as a form of art. So yun nga, going back, kaya hindi ko siya mabili-bili kasi baka hindi ko masuot sa work. And baka, alam niya na, syempre, baka may mga sensitive na tao na ma-offend dun sa style ng designs. Pero of course, kung sa akin lang, I only find it artistic. Nagagandahan ako actually. As a matter of fact, pasalamat na nga lang din siguro ako at maraming nag-request. Siguro kayo na rin yung nag-urge or nagtulak sa akin na talagang bumili. Siguro yun lang din hinihintay ko. So, maya-maya lang papakita ko yung shirt sa inyo. Meron lang pala akong gustong i-shout out si Gabriel Alfariz. Owner siya ng Rebellion Clothing. Ito yung mga sample ng designs na gawa niya. Ayan, kita niyo naman, gaganda. So pag may time kayo, visit nyo yung Facebook page nila. Alright, so ito na po yung mga shirts na nabili ko. Ito yung una. Ayan. And ito pa yung pangalawa. Meron din siyang stickers na kasama. So like the usual, no, sa Lazada ko lang din siya nabili. So lalagay ko na lang sa description below yung link ng store nila para makapag-purchase kayo. So anyway, without further ado, let's go ahead and check the designs ng mga pinurchase kong shirts na close-up. So stay tuned. May mga effects pa, no? So, sana nagustuhan niyo yan, guys. Maraming salamat pala sa panonood. And so, that's it for our episode today. I hope you enjoyed. For first-timers, kung ngayon lang kayo nakapanood,
Sana po mag-subscribe kayo. Yun lang po yung hihingin kong pabor. And para naman dun sa mga matatagal na, kung of course kung di naman kabigatan, kung nag-enjoy kayo, you can share this video para mas kumalat pa. So that's all for today, and kita-kits tayo next episode. By the way, next episode pala, meron akong isang importanteng announcement na sasabihin sa inyo, so sana makapanood kayo. Okay? So again, this is me, your boy Eds from streetcredph. Peace out. Thank you.